Iimbestigahan ng House Committee on Legislative Franchises kung may nilabag ang prangkisa ang Solar para sa Bayan Corporation o SPBC na pagmamay-ari ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Ayon kay Committee Chair Jeffrey Ferrer, nagmosyon si PhilReca Representative Presley De Jesus para sa motu proprio investigation sa prangkisang ibinigay ng Kongreso sa SPBC noong 2019. Anya, maraming seryosong tanong at concern na kailangang sagutin ng franchise holder. Hinihintay na lang ng komite ang pahintulot ng House Committee on Rules para masimulan ang investigasyon. Una nang sinabi ni Leviste na tumigil na ang operasyon ng SPBC noong 2022 kahit may 25 years prangkisa ito sa ilalim ng batas na nilagdaan noong 2019.